search for love. Gusto ko ng isang lalaking magmamahal sa akin. Tapos mamahalin ko rin siya. Reveal, sir? Some find it, Masaya naman tayo pag magkasama tayo. Pero napag-isip-isip ko na panahon lang ito. others fight for it. Bakit pa hindi mo ako magustuhan? Don't you find me attractive? Adrian, hindi mo ba nakikita? Ginagawa niya yan para mapansin mo siya. On the mix.